Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di ko na mga dito niya magkapinula na sa maranasyong na siya na hindi pala itabubaya ka na si Aymain. Ay, pila lang yung kunay ko sila ng mga luta malibudong makalipat. Awiran katadmis bikang giginawa sama Simon so na gusto mo na luman. Sa kata sabi ni pa makikita sa balin niya itatangga suli sa gip manakin gip. Apagabar ka nung sila marunong sa mga gibos so laki ni ko Islam. Dasala ko po na ipanakan sa saunay na mga pila-pilata. Sa kata sabi ni pa makinig so salam.